Diyos na nagbando ka na ako kanunay, pinagi kang Kristo nga ito sa kaugan, ang kaumot, kakasalo, may kamuntanihan, padaya, pinagi ka na ito, nato sa nagbabi. In verse 15, ikot, kita mahumot si Kristo, ito sa Diyos, yung kanila, mga nangaluwas sa kanila, mga nangalaglag. So in other words, kita ng mga Kristohanon, kita ang ginag-iban sa Ginoo. Aron nga ang mga tao wala pa nangaluwas, makaila kaniya kung maluwas siya. Now, just as having a relationship with God, nag-require ini kanato diha sa pagkakabalaan. Ingon, na kita nakabaton o relasyon diha sa Ginoo. Nag-require ini kanato na mas kinabuhi kita diha sa pagkakabalaan. O makabaton kita o kinabuhi na makatakot. Hindi makatakot kay nakay sakit. Kundi kinabuhi na makatakot diha sa uban aron sila makaila usab sa Ginoo diha sa ilang kinabuhi. Kinabuhi na maghatag og impact sa uban ng mga tao. Especially kanato mga men. So, kay Father's Day man karon, pag-histo kita diining katnanas o itagon, diining pinatawag having power with men. Having power with men. Makabatun kita o gahom uban sa mga tao o kauban sa mga tao. Now, ikong padriya, kung saan man aron makabatun kita o gahom kaliwala sa mga tao, diining panahongan. Ikong pangpulong sa Ginoo, living a holy life. Kita na mga amahan, kita na mga men, kita na mga Kristohanon. I think, hindi na may parang sa mga men na to, hindi parang sa mga women, parang sa mga youth. Pero, ikong padriya, aron kita makabatun o gahom uban sa mga tao. Kinahanglan, kinabuhi kita diha sa balaan na kinabuhi. Kaya daghan sa mga Kristohanon, walay impact ang ilang kinabuhi diha sa community. Ang ilang kinabuhi, dili makatakot diha sa community, ingon na Kristohanon. Gani subok pa pagmananungon, ang atong kinabuhi ingon na Kristohanon, dili ang atong pagkakristohanon na makatakot, kung dili ang atong pagkatauhanon ginoon ang mga takot diha sa community, diha sa kauban sa trabaho, diha sa atong area nato, diha sa pagsulod sa atong kansalay. Na supposed to be, ang atong kinabuhi ingon na Kristohanon maunta kini ang mga takot sa mga tao sa atong palibot, aron na sila makaila sa Ginoo. Dili kay ang imuhang pagka-imperfect o makatakot, ang imong mga buhat na wala imong isurrender ng Ginoo, Ginoo'y makatakot diha sa mga tao sa palibot. Kami Proverbs chapter 16 verse 7, mga Panutihon kapitulo 16 versikulo 15, o pagkabasahon ni sa Bisaya, ang ingon sa salita, kung ang mga pamahagi sa usap ka tao makapahimuot sa Ginoo, iyang himuon bisan iyang mga kaaway na makigdaki kaniya. Can you imagine? Na kung ang imo daw kinabuhi, kung ang atong kinabuhi makapahimuot sa Ginoo, mahimok daw nato kabisan ang atong kaaway makigdaki ka nato. Unsa man ang makigdaki? Makipag-ulit sa tuwa, makipag-ulit sa tuwa, makipag-reconcile sa tuwa. Tungod lang sa imong kinabuhi na makapahimuot sa Ginoo. Na ang tao mismo, makipag-amigo sa imo, bisan gani ang imong kaaway. Na in realidad, pagkaaway gani, isang kayo, magpapitulinay, pinapos, parinha mong nagpunto, ang-as ng mga ihi, ang-as ng gagbo. Dili mo paubos, ang isang, dili mo paubos. Simple, wala kayo pakikulit, wala kayo pakisakit sa may sabot. Pero kung ikaw anunay, usap ang kinabuhi, na makapahimuot sa Ginoo, himuon daw nimo, bisan ang imong kaaway, makisakit na nga kanimo. Makikulit, makikulit yan nimo. Another one in Titus chapter 2, verse 11 and 12, sa ingon,
chapter 2, verse 11 and 12, ingon pa diriya, ang grasya sa Dios ipadriya alang sa kaluwasan sa tanang tao. Nagtudlo na nato sa pagbiya sa pagkadili Dios ug sa mga pangibog. Sa mga pangibog sa kalibutanon ug sa pagkinabuhi na pambinungganon sa kaugalingon, matarong ug Dios ining panahon. So klaro kaayo nakita sa mga katawan sa Ginoo. Nakita na nakaangkon sa grace sa Ginoo. Madiin di patayang ni kanato pinaagi sa kaluwasan. Nagtudlong na nato. Kapag nagtudlong na nato, meaning ang kaluwasan na atong nabatunan, nagtudlong na nato sa pagbiya, pagkalikod, sa dili Diyos nun, sa kinabuhi kung sa mga pangibo, iining kalibutan. So daw, ang kaluwasan na imo na angkon tungod lang sa grace sa Ginoo, tungod sa kaluwi sa Ginoo na sa Ginoo, anak na ang kaluwasan. O kana ang tabang punta kanimo aron ikaw makakalikod, makabiya sa kalibutanon sa mga pangibo o sa dili Diyos nun na pagkinabuhi ining kalibutan. O maunta ka na siya ang kupira kanimo diha sa usa ka kinabuhi na pinungganon sa kaugalingon o matarong diha sa mga mata sa Diyos. So kita na mga katawhan sa Diyos, especially kita na mga men, ato untang himuon ang kaluwasan na ato naangkon, mao kini ang mahimong nato nga basihan aron kita mapalikod, buhiya sa dili Diyos nun sa pagkinabuhi. Kung unta kini nga kaluwasan, mao kini ang muhimo kanato ang mapinungganon sa kaugalingon. Sabi na ko, ninyo, ang reason ganun katintal ka, kung kay wala kay pagbuto sa kaugalingon. Sabi na ko, ang itulod sa imuha kay kinamon nimo. Sabi na ko, ang itulod sa imuha kay kinapakita nimo, kinastyle nimo, kinahunahuna nimo. Wala itulod sa imuha, paglisod ka sa likod. Ikaw pa dapat sa diha na ikaw na imong Kristohanon, makabaton ka niling kinaiya na mapinungganon sa kaugalingon. Kapalungkang ito sa kaugalingon. Naghan na mga Kristohanon, even sa mga tao ng Biblia na natupad kung kayo wala ipagtutong sa kaugalingon. O nakita ng mga ngayon, kita ng mga katawan sa Ginoo, dapat mapinungganon sa kaugalingon. Ingong pa rin matarong kung Diyos nun hindi panahon. Kaya Kristohanon ka, dapat matarong kung Diyos nun ka hindi panahon. Ang pulong matarong, ito lang yan. Pag kinabuhi kita, na walay ikasaway sa imuhang pagkakawa. Walay makaway, kailangan kayo ang Kristohanon ka na ang tao na supposed to be nag-expect o kanang something na special na sa imuha, something na kanang mapasibar mo ni mga Ginoo sa kinabuhi, pero makaway ay kaniya so sa imong kinabuhi na dili maayo at ubangan sa mga tao. So muna, kailangan makabaton sa kinabuhi na matarong o Diyos na. Diyos na. Kanang limutan, Diyos na. Wala mga puro sa Diyos na. Nang ako ang balik ito na ang relihiyoso o Diyos na dahil kami kinanya. Sa itong relihiyoso na rin, ang relihiyoso, nagasimba. Kaya sa Biblia nagasimba. Ang relihiyoso, nag-honor sa mga special day, mga celebration, nagabantay. Kaya, ito, relihiyoso ang tawag. Pero ang Diyos God, dili lang siya simba, dili lang siya butaran o butahog sa mga celebration sa simbahan, kung dili, isan sa iyahang private sa kinabuhi. Personal na relation niya sa Ginoo, ito sila mag-pray niya, gabanong sa pagpulong sa Ginoo, gabantay siya sa mga maagit sa Ginoo, na natawanan, Diyos ko. Kaya ang religyoso, ang sagaran sa religyoso, ang simba niya, magubay niya sa simba, kung dili na siya magdiritso sa pagbuman, o sa sakay, kung diritso siya sa inumanan. Yan ang manaha, ang iyang kinabuhi, dili makapatibaya sa Ginoo. Dili pagkabot ko, kung simba siya, kaya sa iyang una-una, kung simba ko, kaya para kalistal sa Ginoo, ang akong binuhat. Kung bakit sa ilungon sa Ginoo, ang akong binuhat, at inilagi sa kanya. Pero kung siya ito, hangtod na walay pag-inuntol, kung walay pag-sukit sa la, walay pag-sayo. Na ayaw pag-asyon, na
simba ka, kaya mapatay mo kasi kung sa kanila sa mga ito sa iyo. Ang tao na nito, musimba siya, hugikan niya ang simba, paggawa sa simbahan, at bumalik siya pagkatulog linggo at simba, kaya pinamuhi, makapahimuhos sino. Bisa na lahat siya trabahuan, lahat sa eskwelahan, lahat siya trabaho, lahat sa iyang ribano na pinamuhi, makapamaya. Ang tawag na natawanan niya, sa pun sa reliyoso, diya sa Biblia, nagkakaon si Jesus Christ, natagpuan niya ang mga tao ng mga Pariseo o mga Escriba. Sabi mga Pariseo o Escriba, ang mga Pariseo, magsumadlo sa mga lao, ang Escriba, mga pangulo sa iglesia. Ngayon ni Jesus Christ, kamo, mga reliyoso, isang pa po ninyo, sinagin sa inyo mga nabi, pero inyo kapag-api, nagkuhan mga Kristohanon, sa simba sa Ginoo, lagi sa ilang lips. Pero heart, layo tayo sa Ginoo. Wala, magbantay ka. Kita na mga men. Ang atong pinabuhay, hindi kalimutan na. Kaya kita na ano sa kamot sa Ginoo. Punta makarong ang atong pinabuhay. Kung pag pinabuhay kita na Diyos lang, makapahimaya, makapahimuot sa Ginoo. In Philippians 15, sa ingon. Pilipos 2:15. Nag-ingon ang 15 sa Pilipos 2. No, paniya, aron mahimo karong public kung dili mataway ng mga anak sa Dios na walay bulig, kaliwala sa usa ka hilig kung sukinan na sukihan na kaliwangan na pagkaliwala nila kamubusidlak o magsidlak ingon ng mga kahayag dili sa kalibutan. Kita na aron ni sukihan na kalibutan. Kalibutan na danglo, kalibutan na ilabihan ka dawakan, ilabihan ka makasakala, kalibutan na makalimula, puno sa sensation. Pero yung sa ingon sa pulo ng Ginoo, kung ka, lubig sila. Iinig o sigal sa kalibutan. Sila ba ka nato gaya? Malagapin sila ang kinabuhi. Meaning, nihayag ang imong kinabuhi. Yan sa tiliwala, sa imong tunat, sa imong family, sa duwa, sa imong community. Bisidlak ba ang imong kinabuhi? Na pinaagin sa imong kinabuhi, ma-recognize sila si Kristo. Yan sa imong kinabuhi. Na makaingon sila, na muli ang tinungkol na Kristoano. Unta, ang imong kinabuhi, musigla, kung dili kay magsirap-sirap, o kaya kundi. Hindi kirap-sirap, musigla, mawa na mo, musigla, paano na po, brad na, suga ka ng mga kalibutan ng mga suga. Mga paano musigla, paano musigla, musiga, o nakakasibahan, musiga, o nakakasabay-usay, paano pagnahin ng barkada, paano pagnahin ng nakakasabay-usan, nagili na ma-recognize sa mga kinabuhi. Dapat mag-listing ang musika sa imong musika. Kung di kita mag-listing po na kundi, Kristohanon ka, kaya di mo kinabuhay kundi mag-listing. Ano kundi na eh? Nag-serve na? O, kundi. Kundi na sinalo. Ano? Daot. Kaya siya, pag mabuti na siya, daot na. Silisanan. Gusto ka, ang imong kinabuhay, pag di na musika, daot, kapihan, sa kapihan, ilipan ng bago. Problema, magkakaroon sa gabay. Kaya sa pagpapalo na sa mga na iwa. Ibo ba lang dalahon dito sa hardware o ganyan ka? Pilisi, ragunin. Ay, hindi mabuting ka. Kasi ipukpok sa inuha sa tindiro sa hardware. Pilisi sa mga na ito, may nagamit ka na. Nang may kapon niya, yan. Ilapay, kasura, jump niya. Wakay pulos. Pag kinabuhi, hindi ka, parehaan na. Kung ka na, kapano? Malay pulos. Kasi kumako sa Ginoo. Kaya wala may kinundan ng kinabuhi. Sakit naman sa duman sa kuha. O sakit naman sa duman sa Ginoo. Kuha ko na yung kinabuhi. In Acts 14:13, nilupa ang buhat sa 14:13 na Ginoo. Bisan si Pedro, aduna siya yung desire, aduna siya yung kaiso na iyahang halaran o iyahang ibatlong ang ining ma-ignorante ng mga tao. Kung nakila bitaw, nagsimba kay Zeus, nagsimba sila, ibatlong sila ni Pedro o si John, kaya lagi, naghahalad kini ng mga tao, tawag niya mga ignorante ng mga tao. Aduna sila yung knowledge, kung wala sila kay Jesus. Isa lang na ilan, ito. So dapat, kita na mga Kristoano, sa ilan isa na tuwan ito. Nilunta ka ng mga ignorante. Nag-worship ka ng Ginoo, basti, na nakalag ka dito sa mga Diyos-Diyos. Mga ignorante ang tawag niya. Nag-worship ka ng Ginoo, basti, naunong ka sa mga Diyos-Diyos. Lahat ng tawag tayo sa
ignorante ang tao. Wala kay limo to kasi nanainhan. Inumpod. Diyan kay mga. Sabi lang mga Pilipino, kunting naghanap mga piling. Kunting naghanap mga tradisyon. Ha? Nakabalik ko sa nakalakaw ka dyan may kahuyan. Yan. Muli dito, kalibahon ka. Dito tayo na sila. Magpalina ka. Kung tawa. Pagkawalan pagdaay, pumba sa tawan. Uy! Ito ka na buyag ano? Ito ka magkatulad. Ito ka sumakot ka ito. Balon mo niyo. Kahoy na niyo. Oo, may nandiyaw. Kita niyo ba pag-dili ka mga tulad ako. Mabuyagan ka. Naman tayo mo sa uban. Para mabulian. Magpalan. Kung manok. Kaya utang dito. Buya-buya. Nakit ba sa pagpulong? Kahangan sa ito. Mabubuyag. Luka. Kaya sa ginoo. Mamay takiya sa iyong kinabuhi. Atong imong gi. Okay na. Anong mutuo ko? Kanang gilanay ni mo nga tawas kay dili mo gilanay diya sa kanang uling. Pero ma-discord gid na kay uling mo na. Pero ibang mo na lang pula. Alam ko kung magkamot ko balon. Wala na. Bantay na sa ato mga bilib na mga tuo. Yaman ni mo dito. Halos sa bulawan, maghalas sa mga padunggo. Buwan, ulihaw ng tao, mga padungguan. Iyong padrina, mga ignorante na mga bagi kayo na nagiging. Kaya, unta, wala ignorante rin. Ang inaakot mo, wala ignorante rin. Ay mga batay, ay mabot ang isang ba, iyong bisitahan ka. Okay, nakay ibang kami tumang na ito ha, wala na sa tingin. Kasi natuwa mo sa tingin ko. Si mama. Matay mo mama na yung ibang ba? Ang Biblia na ingon, ang tao matay makausa, uguman na na pag-ukom. Ano may mga matay ibang ba? Huwag na sa Ginoo. Dito na sa Ginoo. Dito na mo. Hapit siya na. Kalimutan, o puro-puro yung matay na kalimutan. Matay yung kalaga. Matay mo ako po yung kalag siguro. Di ka po yung naman yung kinabuya. Di ka matay na ako. Matik na, lisulan. Anong puro-puro yung mga ko sa kalimutan. Makita pa na ako kung mga anak nagita. Pero ang pamilya, siya ko. Masubok ko. Kasi kaluan pang anong biyahan na ko na po nila. Pero sunod biyahin, matay. Ano mo? Kapok mo. Sunod naman ko lang ang babak. Sunod naman ko lang. Sige. Bawal ka na nila yung tuloy. Bawal ka mo pala kung gago mo tuloy. Di ba tayo ang gago? Kaya ang ginagago tuloy. Di ba tayo na? Sila, ganun. Sila mo. Buwan na. Mataya ka na. Magmulong ka. Pero bakal na. Kaya ginagago. Dagang mga tuo-tuo. Na, ikaw sa Biblia. Mga ignorante. Basta wala ignorante rin. Ingon pa na result of living a holy life ato tanaw. Ang resulta sa pagkinabuhi magpalan ug manok kay utang dito. Buya-buya. Nakit ba sa pagpulong? Kahangan sa ito mabubuyag luka kay sa Ginoo. Mamay takiya sa iyong kinabuhi. Atong imong gi. Okay na. Anong mutuo ko? Kanang gilanay ni mo nga tawas kay dili mo gilanay diya sa kanang uling. Pero ma-discord gid na kay uling mo na. Pero ibang mo na lang pula. Alam ko kung magkamot ko balon. Wala na. Bantay na sa ato mga bilib na mga tuo. Yaman ni mo dito. Halos sa bulawan, maghalas sa mga padunggo. Buwan, ulihaw ng tao, mga padungguan. Iyong padrina, mga ignorante na mga bagi kayo na nagiging. Kaya, unta, wala ignorante rin. Ang inaakot mo, wala ignorante rin. Ay mga batay, ay mabot ang isang ba, iyong bisitahan ka. Okay, nakay ibang kami tumang na ito ha, wala na sa tingin. Kasi natuwa mo sa tingin ko. Si mama. Matay mo mama na yung ibang ba? Ang Biblia na ingon, ang tao matay makausa, uguman na na pag-ukom. Ano may mga matay ibang ba? Huwag na sa Ginoo. Dito na sa Ginoo. Dito na mo. Hapit siya na. Kalimutan, o puro-puro yung matay na kalimutan. Matay yung kalaga. Matay mo ako po yung kalag siguro. Di ka po yung naman yung kinabuya. Di ka matay na ako. Matik na, lisulan. Anong puro-puro yung mga ko sa kalimutan. Makita pa na ako kung mga anak nagita.
Bawal ka manili ng tubig. Bawal ka mo balik kung gago kung tubig. Di ba tayo itong gago? Kaya ang ginagago tubig. Di ba? Ano na? Sila, ganun. Tingnan mo, buwan na, mataya ka na, magulong ka. Pero, baka na. Kaya, nagang mga totoo. Na, ikaw sa Biblia, mga ignorante mo. Basta wala ignorante mo rin. Ikaw pa, the result of living a holy life at an hour. Ang resulta sa pagkinabuhi, dapat sila'y matunting ang inad sa inyo. Kaya kunaan matunting ang inad sa inyo, murag, bilis ka, huwag ipagkaroon si Titus. Kaya ingon pa niya, dapat maayos ka matunting. Wala'y makaway. Karoon ang kaaway, buhilog, kaya wala sila'y katunting sa inyo. Mag-inad. Pero una sila'y katunting sa inyo. Ayaw namatay ko, inad, magpatasan ko. So, kana. Namatay na ganit ka. Ingon ka, ayaw namatay ko, kay inad. Nasakit na ganit ka. Dak, nagising. Una. Batay mo na patasan. So, kana. Inana. So, kung ikaw, adunay credibilidad, adunay credibility, adunay integrity, buhilong ang kaaway sa kinabuhi, wala ka sila ikapakangil sa inyo. Wala ka sila ikatulog sa inyo. Wala sila ika-argue sa inyo. Ay wala sila nakita na kapasitaran kako kanino. Ikaduha, living a consistent life. Ikaw, magkinabuhi na consistent. Magpinagayunon, alaho tayo na kinabuhi. Ikaw pa, a man's life is always more foreseeable or foreseeable than his speech. Mas mapansin ka sa atong mga buhat ay sa atong mga tinulungan. Ikaw ba, when men take a stock of him, the record his deeds as dollars and his words, ikaw pa na yan, ingon na, ganang sinsilyo na. Apan, iyahang kinabuhi and doctrine, mag-disagree daw ni the mass of onlookers accept his practice and reject his preaching. Sa ingon na rin, si order. So mga na, mabantay ka sa akong pagkinabuhi. Ang imo ang pinulungan, dili kahit na mapansin, pero yung kinabuhi, mas mapansin siya. Ikaw pa, one of the most difficult problems the church faces, ito man lahat, is a testimony damaged by the inconsistent living of fearless church members. Now, isa sa pinakalisod na problema na giatubang sa simbahan is mao kini ang mga nadami, mga naguba na mga testimonya sa mga Kristohanon tungod sa ilahang dili manampingon na pagkinabuhi ingon ng mga sakop sa iglesia. Ito ka na kung ang imong kinabuhi dili maayo diya sa gawas, dili apektado ang church, apektado. Diba? Yung saan, ito ang taga New Hope na probably nasaptan siguro mga miyembro na siguro kay o ang magkalimaw kinabuhi diya ang mga miyembro diya. Hindi apektado. Apektado. Ito ay diya sa church. Di siguro ano na kuwala ng pastor practice. Bako diya pa ayaw mga miyembro niya. O diya kasi mahal. Huwag siguro magtutulog. Biblical siguro na pagwawalin siguro para asa siguro parang hindi maayo ditutuluan na kaya maayo ang mga kinabuhi sa mga miyembro na niyo mo. Wala, mabalik niya po sa church. So every testimony na magkuba, mabalik sa church. Sana ito sa pinaka-lisod na problema sa simbahan na ginagawa. Yung by Genesis chapter 18, verse 14, and Lot went out and spoke unto his son-in-law, which married his daughter, and said, up, get you out of this place, for the Lord will destroy the city. But he seemed as one that mocked unto his sons-in-law. He seemed to his sons-in-law to be dead. Isa sa mga anak, makawang anak nila, ina nila, nabiyak na mga nila, kay pagkatutubot kini ang pantay kino niya, yan nilong niya nakawan si Lot sa yan ito. Si Daniel, no Padria, si Daniel chapter 6, verse 4 and 5, then the president and princes sought to find occasion against Daniel concerning the kingdom, but they could find none occasion or fault. For as much as he was faithful, neither was there any error or fault found in him. Then said this man, we shall not find any occasion against this Daniel, except we find it against him concerning the law of his God.
Kana unsang walay makita sila na ikapasangkin sa inyo. Kining king sa Babylon and princes and presidents gusto ang makita. Wala sila nakita kaya kapasangkin kay Daniel. Wala pinakita na kanang dili maayos kinabuhi ni Daniel. May kasaway kaya o na atong kuhaan itong banan aron atong silutan sila. Apan gawang sa iyang pagtuban sa balakot sa iyang Ginoo. Dapat inana tayo mga Kristohanon. Wala'y makita na kasaway sa itong kinabuhi except na inuang Diyos na nasa itong kinabuhi. Pag wala sila makita na agay sa inuha, ringon sila, wala man tayo ikapasangin ang ikawanan. Kaya wala pa tayo nakita, kasayok nilang kinabuhi. Inana ilang nakita kay Daniel, ringon sila, luwas lamang sa iyang pagtuban sa balakot sa iyang Diyos. So tayo pa ba, ilang nakita nga kasangin, ang pagtuban sa balakot sa Diyos sa Daniel. But the rest, wala sila nakita, nagkausan, ikapasamin nila kay Daniel, ang patakaan siya ang po. Itaon ka na mga Kristohanon. Dapat, inana ko para kay Daniel. Mawalay makita ang mga tao na kapasangin sila sa tuwa, na ingon ta, nga, bulyako ng Kristohanon. Dili maayo ang Kristohanon. Kung dili minus ka sila, na kini na tao, ilukod ng Kristohanon. Dapat inana. In other words, look at a consistent life, the holy conversation, the unserving integrity, the active benevolent spirit, the godly example, is why the vision through which life is conveyed to the world. Ito daw, ang kinabuhi daw na consistent, ang balaanon na pinulungan, ang mga integridad na to, integrity na to, ang atong pagkamanuloyon, ang atong pagka-Diyos-kon, maulit niya ang pinahanglan, ang musika, bumayag, ang kalimutan. Nasupos sabi kita ng mga Kristohanon, musika ta, udan ang atong life, dirang kaliwala sa kalibutan. You know what? Is your commitment to Christ a token commitment or a total commitment? Ang imuha mo daw, ang commitment niya sa Ginoo, ganang partial lang or total commitment. Siguro sa imuha, ganang mo nagsakas na napagamit mo sa Ginoo, ang ikinahanglan sa Ginoo, total commitment. Dili kay, makumit lang ka kung maayo yung lawan, makumit lang ka kung mayahay yung kinabuhi, kung nakay kwarta, makumit lang ka kung wala ka madiskari, pero pag wala kay kwarta, discourage na pag-alaga sa Ginoo, di ka mag-umit sa Ginoo. Dili na ko ang kinahanglan sa Ginoo. Kinahanglan, dili kay partial ang imong commitment sa Ginoo. Ihatag ka ang imong ginatibuk-an ang commitment sa Ginoo. Pero kung manaad ka sa Ginoo, kung makakit mo na kataan sa imong ginutakan, kung manaad sa imong ginutakan, kung makakit mo ka sa imong ginutakan, sa imong pagyaraman ng mga tao, ito sa Ginoo, dili mo ginanawan. Manaad ka sa Ginoo, gawan Ginoo bakyasa. Inong dumi ang Ginoo para dili siya sa yaga-yagaan. Dili siya sa pinuangan. Dili siya sa imong ilang na. Pero gusto buhay sa dira, kaya bayaran na ako yung sweldo na ako. Kaya yung kabot sweldo, hindi mo bayaran kaya nakailangan na priority, dagan ito puta. Buha ka bayar sa Ginoo ayun na. Kung hindi mo ka magpagamit ka, Ginoo, starting today, paggamit. And be responsible sa iyong commitment. Dili kay, irresponsible ka. Commit ka sa Ginoo, pero irresponsible ka sa iyong oras. Irresponsible ka sa iyong mga schedule. Commit ka sa Ginoo. Kung panindigan mo natin ang commitment. Kailangan mag-practice ko ang una-una. Kung kailangan ka worship king, kailangan mag-practice ka. Dili kayo magtumalang ka, o butindog ka, kaya butang ka. Dili na sa mga. Halos tanan ang mga kuyaw na mga sugay patibong kalibutan. Ito yung mga nailan yung mga kuyaw. Sugay, wala tayo ng supply, wala sa mga details, mga kapalit. Kaya nag-rehearse na sila. Una na sila mag-concert, una na sila matumbag, sila mga supporters, sila mga fans. Mag-rehearse na sila. Sila pa mga sigayon. Para perfect ang ilang presentation. Walay kami, ilang tuktok, walay sangit, walay ikasaway. Yan ikaw, matumbang ka sa Ginoo, kay Muhammad ka sa Ginoo, yan matungal ang mga tuktok ka. Yan sa mga ilang sa Ginoo. Practice ka, maghapon ang oras sa Ginoo. Nana ginagawa. Kung kailan
imo pakaulawan ang Ginoo. Diha sa imo isip. Diha sa imo isip. Hindi mo pakaulawan ito. Huwag mo lang nakaka worship team. Nakaka-video. Nag-break ka sa Ginoo. Nag-fasting ka sa Ginoo. Nag-break ka sa Ginoo. Diba? Kaya muna importante. Ang magmaya sa Ginoo. Hindi lang dapat ang imuhang quality sa iyong voice, ang mahimaya sa Ginoo. Hindi lang sa imuhang kamaayo man ito. Kung pilit sa pilit sa iyong life. Kaya bisita, Ginoo, wala nagtanaw sa akong gawas. Nagtanaw niya. Pilit sa Ginoo, si David, dili tungkol sa iyang paggawas na anyo. Ay ba? Ang sunod sa pagkakas ng ginagawa. Wala akong kumita sa Ginoo, full commitment. One of the most effective ways of leading souls to Him is simplifying His character in our daily life. Lalahugin nato si Jesus ato kinabuhi. Padakuon nato si Kristo ato kinabuhi. Ipakita po nato si Jesus ato kinabuhi. Kaya ato kinabuhi imo ng Kristohano. Mauni ang pinaka-witness, pinaka-bagpukang ilaw. Dili makakabalo mo share sa kaluwasan nato sa mga tao. Pero pinahagi sa iyong pagkinabuhi, imo na tinuod ang Kristohano. Ang mga tao sa iyong paligid, makailan nila sa Ginoo. Kaya ikaw na bako, kaya ikaw na kinabuhi ni Kristo, kaya hindi mo mga buhat na tao, kaya hindi mo mga pagkinabuhi ni Kristo. Another one, living a spirit-filled life. Pag kinabuhi daw, na puno sa maraming Espiritu, o puno sa Espiritu. Iyong pang Daniel, chapter 6, verse 3. Then this Daniel was favored about the president and princes because of excellence, meaning extraordinary spirit was in him, and the king stood to set him over the whole realm. Lalong ipahibutang si Daniel sa pinakataas sa posisyon. Kaya lagi wala nakita ang mga princes o president ay kasaway sa ilahat. Ilungan sa pataas niya sa king, sa Babylon, sa bintang sa pataas na kabintang. Gikan sa layo, sa lamot ng mga leon, hindi mo siyang gobernador, hindi mo siyang ikaduha nga, sinihalan ito sa pagkakas niya na tayo. Kung nagilapos sa palamot ng mga leon, ano nga? Huwag nakita ay nakaway na niya. Kung wala'y makita ay nakaway na niya ito, mataas ka. Wala akong ginoon. Sa diha, na wala pa ka diyan sa Ginoo. Sana nga, kung sinahan mo ka. Pero sa diha, nanaan ka sa kabot sa Ginoo, extraordinary na ka. Ibutang na ka sa Ginoo na ka. Ibutang na diha, wala pa ka na itong Kristohanon, Kristo ko lang ka. Wala artista. Kung wala pa ka na itong artista ba, wala'y maniyagi, wala'y maningki, wala'y magpa-autograph, wala'y magpa-picture. Pero sa mag-artista na siya, sikat na ang mga tao. Naghan na magpa-autograph, naghan na magpa-picture, naghan na nakailas na siya, naghan na magpa-autograph. Diyan na mahirap ang Kristohanon, naumi, naghan na magputak, magputak sa mga tao. Kaya naghan, bantay. Kaya taas ang expectation nila. Hindi sa libutan, taas ang expectation ay mga ibang expectation. Kaya kailang pagtuo, once na born again ka, once na Christian ka, karang wala na yung masaway sa isip. Hindi ang ka sa posisyo, hindi ang ka sa pagkanutan, kinabuhi sa mga tao, Diyos lang wala. Wala ang ilang expectation. Kaya kung wala ang ilang expectation, dapat wala ang inatap ang mga tawanan ng mga sasuwa sa posisyon. Para kuha, pero kung hindi mo na ipakita sa ilaha, na okay. Bisan ka hantod sa iyong kamatayon, na ibuto. Isang namatay na ka, ngayon na. Kristohano din na siya. Kita na gina siya nagbasa sa siya, lampo. Kita na gina, wala sa mga natin siya. Isiputo ang papangatsik, isang namatay na ka, puno ng yapon. Para mawalang paano mo kinabuhi ng dumay. Ingon pa niya, Ephesians 5:18, and be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit. Ayaw daw paghubog sa mga binong makahubog. Ayaw muna yung lawas sa liquor, sa bino na makahubog. Kapag siya yun sa Espiritu, una noon, wala ang Espiritu. Duwala ang kainan sa tao. Either mapuno siya sa wala ang Espiritu, o mapuno siya sa Espiritu sa bino. Sa mga tao, puno sa Espiritu sa bino, kaulawan ang Diyos na
Yung puno tao, puno sa Espiritu. Sa mga tao, wala akong mga yan. Kasi maulawan ng Ginoo. Ako ang kinabuhi. Kung magpasagal kita, sa mga kinabuhi. The life of Christian is to be filled with the Holy Spirit. Our life is to be lived under His holy influence, His control. We are filled with the Spirit and continually allowing the Spirit to influence every area of our life. We are placing our life under His control. So, magkulong ka sa Banal na Espiritu. Ginagin sa pag-influence sa Ginoo sa makagirya sa iyong kinabuhi. Kung ihatag mo ang control sa Ginoo, diyan sa iyong kinabuhi. If the Holy Spirit is actively involved in your life, guiding in your decision and empowering all of your actions, and your life have a great influence on others. Dapat itong kinabuhi, itong iyong ganina, makatakot siya sa buwan ng mga. Hindi makatakot in the sense na ba sa iyong kinabuhi, pero makatakot dahil si Kristo isan up sa iyong kinabuhi. Dapat makatakot ka, muna kung tuhanon. Makatakot itong kinabuhi. Yan ang mga dilis Kristohanon. In Matthew 7:20, by their fruit, you will recognize them. Inaagi sa iyong bunga, may ilan ka. Nagula ba, pagi, bunga o nangka, manibulong ka, walang pagi, bunga ka. Ang imong kinabuhi, kung dili masusay sa bunga, imo na Kristohanon. Ang tao, pinala. Wala, na, Kristohanon ka, dapat ang bunga sa iyong bunga, na makamaya. Kung makakita ka o tangkol, sa mga utubig, basta kalimot-limot ka, basta binukaw na, hindi na. Buwan ni Jesus Christ, ang dautan na kulungan, hindi mamunga, dautan na kulungan. Ang maayong na kulungan, hindi mamunga, kaya dapat, kung maayong ang kulungan, maayong ang kulungan. Kung dautan na kulungan, dautan na kulungan. Kung Kristohanon ka, dapat maayong. Kristohanon. Kung dapat ang mga ka. Muna pulong sa Ginoo, si Jesus Christ, sa tao. Iputong si Jesus Christ, ako ba niya mga tapos na sa pagkakahoy, ay Christian sa mga ito. Pagkabot na sa kahoy, pagkakabuka ang kahoy, itumulo niya, kung ang bunga ang kahoy, matay ka. Kung sana, di ka kapabunga. Tumulong ka sa Ginoo, matay ka. Ako makabunga. Wala ang Biblia, sa 1:26, ang tangang hindi kabunga, pulungan, ikunay. Bukunod, ligtas malay. Ang taong kahoy. Wala mabantay ka na hindi mo kinabuhi. Makatakot. And the same like thou is one. Ikaw pa nila, in Galatians 5:22, but the fruit of the Spirit is love. Love. The fruit of the Spirit is love. Peace. Joy. Long-suffering. Kindness. Goodness. Faithfulness, gentleness, and self-control. Siyam. So, adunay siyam, pa-fruit of the Spirit. Nga dapat makita sa itong kinabuhi. Kisa'y adunay, gitawag, love. Dito na si love, nakatong love lang sa kita. Love for everybody. Kinigitawag, joy. Nangalagad sa Ginoo, pero wala'y kalipay. Kung naong, imong simot, murag ka, pakitan o kiring. Kiring na, bitanan sa kaniro. Okay. At tumbahan, puro-puspot, subo, magdagang problema. Dapat malipayon! Kung sa pag-iyon, please, nangalagan sa Ginoo, bugot ang una-una, ang una-una, bukas na, utang, asa lumitan ko ka, asa ibayad sa mga utang, asa ibayad sa giniran pa, mga giniraman. Huwag kalinaw, matulog, di ka tulog, kaya hindi ko na-una sa problema. Kapag nalihat na nalagan sa Ginoo, malinaw ka. Kaamang kay Bayo nun, siya sa Ginoo na natulog. Okay? Kung magmata ka, kung una pa rin yung utang, yung mga problema, natulay ka. Kasi mong gawin, matulog yung mata. Matulba yung problema. Kung di rin magyapon na matulba yung problema, di ka ba pulaw ka una-una na, hala, katulog! May naman, kay basi na yung mata nito. May mato din mo kuwata, bayari yung utang. Di ba? Another one, yung suffering, may nantusok,